So ayun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Wala po ngayon si Boy Sipa dahil hindi po siya kumakain ng balot. At ang titirahin ko ngayon, kakain ako ng chili garlic balot at special na vinegar. Yun o. At shoutout nga pala si Mrs. Mary Jane Molina. Shoutout po sa'yo. At dahil na-bless ang pagkain of cam, tirahin ko na to mga kasolid. Yun o. Sa puti yung balot ngayon ah. Grabe. So ko dito sa kain po. Suka. Kain. Top. Nasa off cam lang po si Boy Sipa ngayon, nanonood. Hindi daw po siya kumakain ng balot. Yun o. Dami daw. Lalagyan natin ng chili garlic sauce. Yun. Kain po. Sarap ng chili garlic ah. Manamis-namis siya. Sarap. Sausaw ko dito. You know. Nope.
Ito ulit. Ano? Ay po. Sarap. Yun o. Oh. Ang ito sayang. Siguro last na ako mga solid. Lalagyan ko ng suka, yun o. Tapos yung chili garlic, yun o. Napakasarap po. Suka, chili garlic. Grabe. So yun mga kasoli, sana po nagustuhan yung aking masayang pagkain ng chili garlic balut na may vinegar. Sobrang napakasarap ito. Gaya nyo to mga kasoli, sobrang malalasahan nyo talaga yung chili tsaka yung garlic. Siguro hanggang dito na lang muna. Next time kasama ko na si Boy Sipat. Maraming salamat po sa panonood.